Sa putong ito, makakausap po natin si Ginoong Lito Nyerva, ang Operations Manager ng Philippine National Railways. Ginoong Nyerva, magandang tanghali po. Magandang tanghali rin sa inyo. Opo, nalaman niyo na po ito na umaalma po si Albay Governor Salceda sa pagpapagamit daw ng premier train sa rutang Tutuban-Laguna na dapat daw ibiyahing Bicol. Ano pong reaction niyo rito? Well, actually, ngayon ko lang nalaman na medyo may comment pala si Governor Salceda, no? But ito naman ay paggamit namin ng train na yan, isang train set lang naman yan, ay ginagamit muna namin dito sa Tutuban-Laguna route. Kasi yung Bicol operations hanggang ngayon ay suspendido pa dahil nga kailangan na magkaroon ng assessment, integrity assessment for safety yung tracks and bridges from Manila to Legazpi. Mm-hmm. At yan ay ginagawa ng isang consultant yung assessment at mayroon na silang recommendation. At PNR naman ay ginagawa yung mga recommendation na yun so that we can now clear the route, yung tracks and bridges going to Bicol. At ito naman Kogani, yung train na ginagamit dito na para sa Bicol. Actually, during the past administration ni GM Ragrario, yun nga talaga ang plano dito na gawin, dalhin ito sa Bicol, no? O gamitin sa Tutuban to Legazpi route. So, Ginoong Nyerva, totoo po na binigay ito ng Japan para sa turismo ng Bicol? Hindi naman, parte yan nung donation ng GR East, no? Mm-hmm. Yung Japan Railway East, donated sa PNR. At na-procure natin yan siguro 3 or 4 years ago. At iginamit na kasi yan sa Bicol, sir. Mm-hmm. Actually, kung hindi lang na-suspend yung biyaheng Bicol, yan ay ginagamit namin for Bicol train. Mm-hmm. Ilang train set po ba ito? Pinag-uusapan natin dito, yung premier train. Isa lang yan, tatlong kotse. At samantala ngayon, sapagkat you know, I remember, itong nakaraang linggo, nung pisan na yung pagsasayos nitong yung elevated highway. Nagkaroon talaga ng matinding traffic dito sa Metro Manila. And so, makatulong naman ng PNR yun naman ang suportado ng DOTC. Ginagamit muna namin itong unit na ito para dyan sa route na yan. Mm-hmm. Para makapag-provide naman kami ng servisyo. Opo. Meron po ba tayong timetable kung kailan matatapos yung assessment para makabiyahe na ito sa Bicol? Actually, sir, engineering work. Yun naman na ongoing ang pagkasayos niyan. May mga procurement na kami, rebalasting, regarding mga tulay papuntang Bicol. And sa totoo lang ang plano, kahapon lang nag-meeting ang mancom namin at we decided the GM sana hopefully by September okay na yan pa Bicol na yan. Mm-hmm. So ano pong assurance nyo kay Governor Salceda at sa mga taga Bicol patungkol dito sa premier train set na ito? As soon as ma-open yung Bicol line, no, yung biya, yung mga tulay na yan at ma-certify na talagang safe na for the travel o for train operations, ililipat na namin sa Bicol uli. At mayroon naman kami talagang mga rolling stocks para sa Bicol operations. Mm-hmm. Okay, sige po. Marami pong salamat, Ginoong Lito Nyerva, Operations Manager ng Philippine National Railways. Magandang tanghali po sa inyo.